Ito na ating chicken recipe. Chicken curry recipe pala. Malasa siya. Hi guys! Welcome to Easy Recipes channel. For today's video guys, magluluto tayo ngayon ng chicken curry. And ang mga kailanganin natin guys na ingredients para sa ating chicken curry is, of course, hindi mawawala ang ating 900 grams chicken, 1 piece of eggplant slice, 4 pieces potato slice, meron din tayong carrots 2 pieces slice, meron din tayong chopped onion and garlic, meron tayong string beans, and ang ating coconut powder, meron tayong salted rice, and container kung saan ko ipaghalo yung coconut powder. Kasi pagka nilagay natin siya ng diretso doon, so yun nga guys, pag nilagay natin ng diretso doon sa niluluto natin sa pinakaluang tubig or chicken, tapos ilalagay natin yung coconut powder, ang tendency is nagbubuo-buo siya. So, ang ginagawa ko is minimix ko muna siya sa isang container. Tapos, mamaya, papakita ko sa inyo guys kung paano gagawin. So, if you are new to this channel or to my channel guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And turn on the notification bell button so that you will be updated on my next recipes upload. Okay guys, let's start. So, painitin lang natin yung container guys. And then pag mainit na, lagyan na natin ng oil. Ayan, mainit na yung ating pan guys. Or ang ating pot. So, lagyan na natin ng oil. Tapos, hintayin natin ulit na iinit. Tapos, igisa na natin yung ating garlic slice at ating onion. Mainit na siya guys. Ang ating onion at saka garlic ay ating igisa muna. Bisa please. Pagkatapos ang ating chicken. And hintayin natin siya hanggang lalambot. Check natin siya after 15 minutes. So lagyan muna natin ng asin guys bago natin hintayin na lalambot para yung lasa is mag-concentrate na siya habang lalambot siya. Half tablespoon ng black pepper. Tapos i-mix natin siya. Hintayin natin siya ng 15 minutes guys. Check natin kung lalambot na. I will update you later. Okay guys, malambot na siya. Ilalagay na natin ang ating carrots. Then, ang ating potatoes. And i-mix natin to. Tapos, hintayin na naman natin na lalambot. Then, lagyan natin ulit ng asin guys. Para may lasa na siya talaga. Kasi kanina konti lang nilagay natin na asin. So, dagdagan natin ngayon ng konti lang. Mga 1 teaspoon lang. Okay na po yun. Okay. Then, i-mix natin. I-mix lang natin siya guys, then cover until it will become tender, maybe after 10 minutes ulit. Okay, lambot na siya guys, so is lalagay na natin ang string beans.
Kaya ko siya hinulit ang ating eggplant. Then, imimix lang natin siya ulit. Then, isusunod na natin ang ating coconut powder. So, i-prepare muna natin siya. Ganito lang pag-prepare ng coconut powder, guys, na ihalo natin dito yung coconut powder. Ang nilagay kong tubig is 3/4. Almost na siyang mapuno. So, ihalo na natin yung powder. Ubus lang natin siya, guys. Tapos, i-shake lang siya. Mas easy kasi yung ganito, guys, kesa yung i-mix ko siya diretso doon sa niluluto ko. Ang tendency is parang kailangan ko pa siyang kasi nagbubuo siya, nagbubuo-buo. So, kailangan ko siyang i-mix talaga para mawala yung buo-buo. So, yan na, guys. So, i-shake lang. So, ito na, guys. Pwede na natin siyang ihalo doon. Ang 900 grams na chicken pala, guys. So, pwede nyo lang gamitan ng 50 grams na powder. Kasi may tubig naman siya. So, dadami din siya. Ayan. Ihalo na natin siya, guys. And imimix. Lambot na siya, guys. So, lagyan na natin ng curry powder. And then, ihalo natin. Kunti lang yung curry powder na ilalagay ko, guys, dahil naubusan na kami. And para hindi din siya masyadong maanghang. Lagyan natin ng konting asukal, guys, pampalasa. So, ayan, guys, luto na siya. Pwede na natin siyang iset aside para lalamig. And then, ready na natin siyang iserve. So, ito na ating chicken recipe. Chicken curry recipe pala. Tapos na tayo nagluto ng ating chicken curry recipe, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click on the notification bell down below so that you will be updated on my next upload on my recipe, guys. Thank you. Bye-bye.